morning mga kaspera. Mga nadali natin nandun sa styro. Tingnan natin. Malapad na itong ano. Pila ang imo te? Ayos! Unang ipapakita natin ito. Magpapalo tayo. Barakuda. Yan. Bigay barakuda mga kaspera. Lagi pero na natin ilagay. Imilo. Yung pangalawa, malaki din. Itong red pass. Okay, meron pa dito mga kapir. Yan. Meron pa. Kita tanya gigap. 380. May dalawa pa tayo. Tribali. Bandera na yun. Kasi na ako na yan. Tuwa lang. Tapos yun yung mga iniiwa natin. Ang mana ka raw? Kita natin. Pili ikaw ito. Ito. Hotel money. Yep. Balik iba doon. Siyempre yung tao nung gato. Kanan. Kanan. Doon isa. Ada isa. Hindi, malakaw. Ikaw lang ka na. Ikaw ito niya. Mga wilding ako i-try. Hello. Aray. Wilding na nagli ako portingin. Ilaw. Hindi rin ako bukay. Hindi rin ako bukay. Ito. Ito ko nakakita. Ano patang na tayo? 20. Mapapagot ko nila. Right. Takpan muna natin para hindi mawala yung lamig. Puno yung malaking style. Ay, long. Gusto ko na. Dos. 400 ah. Tapos pinay mo 400 plus. Gab. Nasa ulo ba tayo sa pinakil ba? Gab. Ulo ba? Gab, pila ulo malago na. Hindi ako na ulo. Ito kilo na. May tagyaro yan? Oo.
Dayan lang din namin yun. Na tinaayagan sang. Kita lang speaker. Ano kay Ringo, no? Panay. Ilang mo pa pasiwa mo lang dito lang. Ano rin? Panay. Patay ka na lang. Ang viewers. O sige. Baka nakakon. Duda ako nakakon. Sinabi ko. Listed? Ah. Paano kaya yan din?